sang Kuratsa, dili pa nagtamo ni Sino ni pagpulong nila sa atong kahon. Ginimikan natin at sa mga lamisa pa. Ipakita ang figura sa pagsayal sa Kuratsa. Sir Gary, Nakunawa, Mag-Real Unit. Sir Ricky at Mag-Real. Salamat sa natong kaliyukulis para sa natong parokya, sa natong boses. Awa ko, gusto na sa